Uh, pinupuri ho natin pag ganito ang balita. Binabalita po ng DIAR right now na nakahuli ho sila ng 103 ng mga negosyante, yung mga grocery, sari-sari store at saka yung mga may shopping mall na gumagamit ng POS machine. So, sa mga hindi ho nakakaintindi o hindi pa nakakikita ng POS machine, ito po yung itsura ng POS machine. Sandali lang ho at ipakikita ko ho sa inyo yung POS machine. Kung pumupunta ho kayo sa malalaking mall, ito ho yung itsura ng POS machine. Ayan, tingnan nyo ho. Ayan po ang itsura ng POS machine. Ayan yung mga machine na nakikita ho ninyo niyan is uh, ah, bago ho yung gamitin, sabi ho ng ah, BIR, yan po ay kailangang irehistro sa Bureau of Internal Revenue. So, kapag hindi ho rehistrado, eh, maisasama ho kayo dito sa 103 stores. Gusto ko lang hong ipaabot sa inyo, mga ka-taxpayer kong minamahal. Nangyari na ho ito eh. Napakabuti ito. Ito, ito ho yung dating balita na nahuli ho yung uh, mag-asawa daw. Ayan, eh. Hindi ho kasi ko involved dito. Binabasa ko lang ho itong uh, news na galing ho sa... San ho ba galing to? Philippine News Agency. O galing sa Malacanang ho ito, ipinagmamalaki po na ho ng BIR, yung empleyado ng taga-BIR din, uh, mataas ang katungkulan, na ang negosyo ho ay nagbebenta ng POS machine at POS software. Mag-asawa ho sila. So, ito po ay uh, maraming kliyente ito na gumagamit ng POS machine at ang POS machine ho nito, yun po yung nag issue ng resibo sa mga bumibili ng produkto o services. Ngayon po, ang tanong ko lang po at suggestion ko sa BIR, e eh 100 nga ho yung nahuli, 100, 103, sabi ho ng BIR, ayan, 103 POS machine, non-registration at saka nakatamper ho yung machine, ayan, nandiyan dyan din ho sa BIR release nila, ang nahuli ho nila is nag a underreporting reporting. Ibig sabihin ho, yung machine, pag nag-issue ng resibo sa inyo, binigyan kayo ng resibo ng machine, pak, o, oh, hindi ho nakarecord. Hindi ho naka record dun sa machine, pero natanggap nyo yung resibo. Ayan. Ang tawag ho dun is sale suppression software. Nako, karamihan ho ng mga nagbebenta sa inyo ay sinasabihan kayo na yung machine na yan mayroon niyang suppression uh, device. Ibig sabihin ng suppression device, kung uh, nagbebenta kayo, hindi madedeclare declare yung benta ninyo sa BIR. Ayan. So tong mga machine operators na to ay nakarehistro ho yung kanilang software. Hindi naman ho sila pwedeng magbenta ng kanilang software sa taong madla kung hindi ho yan aprobado ng uh, mga BIR officials. Ang nag-a-approve niyan, yung Revenue District Office. Nagtataka lang ho ako, paano naa-aprobahan nung uh, RDO yung mga ganong klaseng machine? Okay, so siguro kulang ho sila sa tao na mag approve o kulang yung, kung marami naman silang tao, e eh, kulang yung competency ng taong mag a -approve. So, ngayon ho, ganito ho yung tanong ko. So, una, nahuli ho yung dalawang mag-asawang taga-BIR na nagnenegosyo ng POS machine. Nagbebenta ng POS machine na nagsusupress ng sale, sabi ho doon sa report. Uh, dinimanda. Good ho yun, dinimanda. Ang tanong ko ho, ano ho nangyari sa demanda? Pwede ho ba ninyo kaming i-inform bilang uh, trans bilang uh, stakeholders ho sa mga ganitong klase ng transaksyon. Number two, pwede ho ba ninyong i-share sa amin yung mga informasyon uh, para ho hindi namin maulit yung ginagawa ng mag-asawang yan. So yung mga mag-asawang yan, ang balita ho natin, uh, ayon ho dito sa report na ipinadala sa news agency ng mismong gobyerno, ay marami ho itong kliyente. At ang computation nga daw dito, ayan, mapapansin nyo, is 6.1 billion pesos yung nawalang tax. Ibig sabihin ho nun, maraming taxpayer yung gumagamit ng suppression machine. Oh. So dapat itong mga accredited na mga suppliers ng software, ng POS machine, supplier ng um, machine mismo, yung ginagamit sa sa pagsusupress, katulad ho nito, yung pinakita ko sa inyong machine, eh ano na ho ang nangyari? Dapat huyan yan, ah, sa aking pananaw at sa regulasyon mismo ng BIR, ang unang-unang gagawin ng mga RDO nung mga tinatawag nilang CSS, CAS, ayan, eh kailangan hong suspindihin yung kanilang right or privilege to sell the software o oh, ina-accredit kasi yung software na yan kung nahuli ho yung isang restaurant yung isang grocery halimbawa, ang ginagamit niyang software eh, XYZ software immediately yung supplier ng software na yan kailangang i-investigahan una i-suspend yung pagbenta nila ng software para wala hong mabiktimang mga taxpayer number two Be, kunin immediately i-raid yung kanilang uh, op opisina at kunin yung listahan ng mga nabentahan nila ng software kasi may prima facie evidence na yung mga nabentahan nila ng software ay hindi nagde-declare ng tax. O makakasuhan ho kayo ng tax evasion. So ngayon ang dami niyan. Baka libu-libu yung software na may suppression device. O suspindihin lahat yan. Suspindihin lahat yung software na yan. Second, i-require o isupina, O, ito yung magandang gamit ng subpina. isupina po yung kanilang records na na nila o nabentahan nila ng soft POS machine o POS software na mayroong suppression device o suppressing device. Isupina ho ninyo karapatan ho ng BIR yan. At i-publish ho sa BIR website sino-sino tong mga software companies na to at some so, um, POS machine providers na to na ah, nagbenta, si kani-kanino nagbenta. Para naman ho kami yung gagamitin naming resibo eh hindi ho kami maapektuhan. Kasi kung illegal ho yung resibo na nakuha ho sa illegal na POS software, eh kawawa naman ho yung mga taxpayer. Madi-disallow ho yung expenses nila. O dilalaki yung income tax. Madi-disallow yung kanilang out-input tax. Eh dilalaki yung value-added tax na babayaran. So, ang suggestion ko ho, immediately ho, ipublish nyo ho para hindi na ho namin mabilan yung mga POS software na yan ng mga illegal devices na ginagamit nila para i-defraud ang ating government, i-defraud ang BIR, i-turuan na mag-fraudulent act ang mga taxpayer, ipa, -ipa present nyo ho yan sa tamang public, ha? Ah, tamang public uh, forum o oh yan, sa BIR website. So, kung meron ho kayong dagdag na kaalaman, eh, paalam nyo lang ho, eh, comment nyo lang po sa video ito. At number two, Ayan, kung meron ho kayong uh, problema, meron ho tayong tinatawag na preventive and primary care para ho maiwasan niya ang inyong tax diseases, katulad ho nito, at tax disasters, katulad ho nito. Mag-ingat ho kayo sa tax mapping at sa Casa surveillance. So, may mga libro ho tayong binib binibigay. I-download nyo lang ho yan. Nandiyan lang ho sa description yung link. So, with that, Iniimbitahan ko rin ho kayo na umaten sa aking November 23 at November 28 ah, bookkeeping tax. Kung wala pang laman ho yung libro nyo, ayan, tutulungan ko ho kayong magkalaman. At kung kayo gusto gustuhon yung magnegosyo as a bookkeeper, magumpisa ho kayo. Ang nire-require ng batas is i-bookkeep nyo yung batas. Kasi yung pinansyal, alam na na may may ari yan eh. Hindi nyo makukupita ng may may ari yan. So, kailangan ng may may ari nung taong kukupit ng tax para sa kanya. O may mga uh, nagre-recommenda sa may may ari na kumupit siya ng tax kahit ayaw ng may may ari So, ito na ho yung bagong paradimo at ito na ho yung bagong uh, sistema. wag na ho tayong mandaya ng tax. Magbayad ho tayong ng tamang buwis at narito po ang inyong tax specialista yung sa mga bookkeeper na gusto pong mag-umpisa, magbagong buhay, bookkeeping tax. Turuan ko kayo paano mag-bookkeep ng taxes lamang para yung inyong report, ng inyong books of accounts, yung accounting title nyo, yung chart of accounts nyo, yung financial statement nyo, ay tax basis po. I-email nyo lang po ako. So, with that, peace and happiness be with you for life. See you later.